dahil alam kong mahilig rin kayong mag-Lazada. By the way guys, pwede nyo lang pala siyang i-download using the Google Chrome and sa desktop nyo lang siya pwedeng gawin. Hindi po siya pwedeng sa cellphone. Tapos pakita ko na lang sa inyo guys after this clip kung paano siya ginagawa. Ito guys yung Lazada price tracker. Dito niya kayo dadalhin kapag clinic nyo yung link na nilagay ko sa baba sa description box. Kaya siya nakalagay na remove kasi na-download ko na siya. So for example, pupunta ako sa mismong Lazada. So 529 pesos siya ngayon guys and today is January 25, 2019. And ito guys, kiklik nyo lang tong parang dollar sign sa gilid. And then ayan guys, makikita nyo yung kanyang price history ever since na pinost siya ng seller dito sa Lazada. Pero guys, hindi ko alam kung saan ang galing yung price na 999 pesos dito. Kaya ayan yung sinasabi ko sa inyo na minsan talaga, ewan ko, parang marketing na nila yan. Next naman guys is yung official store ng Xiaomi dito sa Lazada. Itong Xiaomi A2 Lite, current price niya ngayon is 9,989 pesos and dati siyang 14,990. Ang laki ng binaba niya. Pero tignan natin dito sa Lazada price tracker natin kung totoo bang 14,990 siya dati. So totoo nga guys, pinost siya dati ng Lazada noong December 14, 2018 at ang kauna-unahang price niya is 11,490. Diba guys, sobrang dali lang with that extension website. Malalaman mo agad kung totoo bang nag-price drop nga talaga yung gusto mong bilhin. Kasi guys, isa yan sa mga hindi ko nagugustuhan sa mga online sellers na sinasabing nag-sale daw sila from 500 to 300 pero 300 lang naman talaga yung halaga ng product nila ever since. So to those people who are interested, I will be putting their link down below. All you have to do is click the link and then download using your Google Chrome. So, ayun guys, finally, unbox na natin itong mga mystery box na in-order ko. So, meron tayong dalawang boxes. One from Lazada and one from Shoppee. By the way guys, yung reason pala kung bakit hindi ko binibigay sa inyo yung link yung dun sa una nating mystery box is because ayoko lang kayong ma-disappoint. Kasi hindi naman lahat ng nakuha kong product kaya kong i-assure sa inyo na ganun din yung makukuha nyong items. Kasi sa mystery box po, yung mga sellers na yan, hindi lahat pare-parehas yung binibigay. Baka mamaya iba yung mga products na ma-receive nyo with that link na nilagay ko sa description box tapos madi-disappoint lang kayo. Ayoko lang ganun. So, yung una nating mystery box na bubuksan guys is from Lazada. Itong mystery box na to is worth 3,000 pesos. So, medyo malaki-laki to beshi compared doon sa una nating mystery box. I'm hoping na sana worth it yung 3,000 pesos natin. So, as much as possible guys, hindi tayo titingin sa loob ng box para naman talagang ma-surprise at talagang, alam mo yun, makita nyo yung totoo kong reaction. So, una kong makuha, yun na yun. Wow! May pa JBL. So, ang unang laman nung mystery box natin from Lazada guys is the JBL by Harman in earphones. Feeling ko original. Anyways, malakas kutob ko na original siya guys. This is what it looks like. Ayan. Kayo na bahala mag-legit check. Pero, tingin ko pa lang naman mukhang original. Magkano ang earphones sa JBL guys? I think around 1,000 pesos yun. May mga extra earbuds. Tama ba? Earbuds ang tawag. And then, ayan siya guys. So, original talaga. Kasi may mga ganto-ganto. Okay guys, one down. Nagustuhan ko agad yung una nating nakuha. Ito, square. Okay, kailangan ko to. More on gadgets pala yung nakuha ko. I mean, hindi gadgets. More on tech accessories. So, ito naman is yung magnetic car mount. Perfect to guys sa car ko kasi wala akong lagayan ng cellphone kapag kailangan mag-Waze. Wow! Ayan siya guys. Ang alam ko, ang presyo na to guys, kasi nakita ko siya sa Green Hills nung nag-vlog tayo. Pero hindi ko na napakita yun sa vlog. Around 500 pesos. So, kung 500 man to and yung earphones na JBL is around 800 to 1,000. So, nakaka 1,500 na tayo. Wow! Ayan guys. Ay. All you have to do guys is ilalagay nyo to doon sa may aircon ng car nyo. Tapos, imamagnet nyo na siya sa phone nyo. And then, ayun na, pwede na kayo mag-Waze or kung ano man yung gusto nyong gawin sa phone nyo. Next naman guys, na na-receive natin is a 3D Magic Educational Cards. Okay, so related pa rin pala siya guys sa gadget. Kasi dito sabi, pick a card, scan, and have fun.
Feeling ko, ayan, sabi, educational cards are augmented reality card that works by scanning the card through an application. So, siguro yung name nung app, guys, is Magic 3D. Tapos, more on pambata siguro to. Pero, bigay ko na lang to sa pamangking ko. Buti na lang. And then, tingnan nyo, guys, so, medyo may sira lang yung box. Ewan ko kung bakit. Hindi ko alam tuloy kung used na ba to or what. But, anyways, at least, may mabibigay ako kay Riley. Ito pala yung itsura niya, guys. Next naman, guys, ito hindi ko alam kung last na nga to. At medyo malaki yung box. Pakita ko na sa inyo. So, ayan, nakita nyo na ako hindi ko pa nakikita. What? Guys, may cellphone. It's the Nokia 105. Hi guys, hindi ko na-expect na meron siyang kasamang cellphone. Kasi 3,000 pesos, nakakamagkano tayo? Almost 2,000 with the JBL magnetic car mount and yung magic card. Siguro worth 200 yun. And then this phone, Nokia 105 or 105, kung ano man tawag sa kanya, around I think 1.2 or 1.4. Hindi ko alam kasi guys kung magkano to, pero alam ko 1 plus itong Nokia na to. So, buksan na natin. Tignan natin. Baka mamaya hindi naman pala cellphone ng laman. Ayan siya. Dan-dan-dan-dan. Wow, color white! Ayan, naka-plastic pa. So, legit. Ito siya guys. Ito yung itsura ng cellphone. Legit naman. At natutuwa ako kasi hindi ako nabigo. And what includes inside is a quick guide and yung mga charger niya. Grabe, may cellphone tayo. Turn on lang natin siya, guys. Baka mamaya hindi siya gumagana. Nakabit ko na rin yung battery niya. At Nokia pa. Nakakamiss yung gantong phone, no? Dati ganito lang din yung cellphone ko nung elementary ako. Again, yun yung laman. Ito yung mga laman ng ating mystery box from Lazada. Again, sobrang worth it nung 3,000 pesos ko. Kasi may cellphone, may car mount, may JBL. Lahat to magkagamit ko, walang tapon. Mystery box is worth 5,000 pesos. And more on gadget related din to. Syempre kasi tech videos yung mga ginagawa ko. And ito na siya guys. Na-excite ako, na kinakabahan kasi parang malakas yung kutob ko na alam niyo yan, may trust issues talaga ako. Sorry pero buksan na natin. Ayan, ganyan muna natin siya para hindi ko makita. And then, kukuha ko isa-isa. Uy! Earphones na naman! So, meron tayong zippers, earphones, stereo, headphones. Ito siya, guys. Tingnan niyo yung itsura. And, naaalala nyo ba doon sa una nating mystery box na naka-receive rin tayo ng ganito? Pero, mukhang mas mamahalin i-touch. Wow! Hindi ko nakakalasin na. Next naman, guys, is teka. Oh my God. May tripod! So, it's the O-Like 360 tripod. Grabe! Sobrang useful nito sa akin. May tripod ako, guys, ang ginagamit ko ngayon. Nakapatong sa parang cabinet ko. Pero kasi maluwag na yan. And finally, ano ba to? Phone tripod. Pwede ba to sa camera? I think pwede kasi natatanggal siya dito. But, anyways, grabe. O kaya, alam niyo yun, kahit na hindi siya ganun ka, like, hindi siya Gorilla Pod, ganun, hindi siya yung mamahalin na 2,000, ganyan. Okay na, diba? At least useful. So, yes naman, Shoppee. Ayan. I'm trying my best not to look. Wait. Ba't dalawa? Ay ba to? Hala! Guys, dalawa yung tripod na na-receive ko. Yung O-Like 360 tripod. Ayan siya, dalawa. Hindi ko alam kung bakit, pero aanhin ko yung dalawa. Anyways, baka isama ko na lang siya sa giveaway natin. Aanhin ko yung dalawa, diba? I might as well give it to you guys. So, ayan, dalawa yung tripod natin. What's this? Hala, dalawa yung nahugot ko. Oh! It's the Bluetooth Torch Bluetooth earphone. Ito yata guys yung nilalagay dito na isa lang if ever man na nagde-drive ko or sports. Ayan siya guys, tignan nyo.
And then, ito yung itsura ng box. Buksan natin siya, guys, kasi nakikurious aketch. Ayaw. Ba? Yan ko lang tutuwa, ayaw lumabas. So, we have the Bluetooth itself na earphones. Ito siya, guys. Wow, in fairness. Ang haba mo kung mic ka. Hello? Hello, mic test. Mic test. Hindi ko alam bakit doble-doble. Dalawa yung ganito. Ayan. And then, dalawa rin yung tripod. Sobrang generous sila or wala lang silang mabigay na kaya din na doble nila. Kasi sinusulit nila yung 5,000 ko. Pero, okay lang. Basta, hindi tayo magsisisi sa huli. So, meron tayo yung USB connector pang charge and then extra earbuds, earpiece. Ewan ko, parang extra ano siya doon. Okay, so kino-compute ko kung 5K na ba yung kinakalabasan at wala pa. So, medyo kinakabahan ako. Baka mamaya, mas worth it pa yung Lazada natin. But anyways, hindi pa tayo tapos. Huwag natin pangunahan. Kung gusto nyo guys, yung malapad o yung mahaba? Yung mahaba na lang muna. Okay, speaker ito. Speaker nga. So, ito yung Merry Christmas and Happy New Year. Oh, like, okay, parang iisang brand to. Ay, hindi. Iba-iba pala. Nagkataon lang. Ito yung wireless speaker. Oh my God, may speaker tayo. Alam nyo guys, kotang-kota na tayo sa speaker kasi yung pinapadala ng Transmart. Kaya nga yung iba guys, di ba, pinapag-giveaway ko sa inyo para alam niyo yun, para naman mabalik ko yung blessing na binibigay din sa akin. Ako sa inyo yung itsura ng speaker. Magkano kaya halaga nito? Wala, hindi kasi ako familiar sa prices ng speaker, pero baka 1.5? 1.5 for this speaker. Ito guys, yung itsura ng speaker. Ilalabas ko na. Okay, accessories pala muna. Yung USB charger. Wow! Yung speaker, guys, ang ganda. Ayan, o. Hindi ako nagsisisi. So, meron pang laman yung mystery box natin, guys. And, so far, so good. Thank you, Lord. Hindi mo ako binigo. At thank you sa seller na to. At hindi mo sinasayang yung pera na 5,000 natin. Ayan, kapa-kapa tayo kung ilan na lang. Isa na lang. Ano to? Wala akong idea kung ano to, pero nagtataka ako bakit wala siyang ganito. Yung parang sealed or something. Sketchy. But anyways, YI yung brand and hindi ako familiar. But anyways, buksan na natin. Syempre, para malaman natin kung anong laman. Ito siya guys. Medyo confused ako kasi ano ba to? Diba yung nilalagay sa parang GoPro? Hindi! Sa dulo ng dila ko pang kotse. Ayan, nilalagay siya sa ilalim ng salamin. So, okay. Medyo may kamahalan din to guys ha. Kasi sa Lazada, Shoppee to guys, pero sa Lazada kapag nagtitingin ako ng mga ganito, camera for cars is around 3,000 pesos. Tapos kapag nagsisale, nagiging 2,500, ganun. So, hands down to you, Shoppee. Kasi kung almost siguro 3,000 to kasi mahal po ang mga camera for kotse, ganyan. Tapos, inside, meron tayong car charger. Ito siya, guys. Naka-plastic pa eh. And then, we have, wait, alisin ko sa plastic. We have extra micro SD adapter and then yung mga connectors na kailangan nandito rin sa loob. Ayoko nang buksan. But, ayun, ang brand pala guys, yung pinakita ko sa inyo kanina, YI. Alam niyo guys, parang lahat ng kailangan ko na hindi ko mabili-bili or lagi kong nakakalimutang bilhin, laman nung mystery box na nabili natin. For example, yung car mount, and then yung tripod natin, and then yung dashcam, at hindi nasayang yung 3,000 natin at yung 5,000. Yun yung importante doon. Kasi, honestly speaking guys, yung unang mystery box na nabuksan ko na 500 and 300, yung iba doon, tinapon ko, like yung vape, and then yung iba pinamigay ko lang kasi hindi ko talaga siya magagamit. But, syempre, na-curious ako, kaya ko siya in order. Pero yung iba naman guys, nagamit ko. But,
This mystery boxes na in-order ko from Lazada and Shoppee, walang tapon. As in, walang tapon, walang pamigay. Except lang yung mga na-doble, of course, para sa inyo yan. So, ayun guys, sana nagustuhan nyo at sana nag-enjoy kayo sa mystery box again na ginawa ko. Ginawa ko to ulit kasi maganda yung mga feedbacks na nakuha ko sa una nating mystery box. So, that's it for today's video guys. Sana nag-enjoy kayo. Syempre, kung nag-enjoy kayo, don't forget to hit the like button. And then, kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Bye guys!